Okay, so good day mga ka-Fixit. Welcome sa panibagong episode ng Fixit Dennis. I'm your host Dennis. So for today's episode ng Fixit Dennis, I'm going to unbox, install and review the new Transcend Drivepro 550 Dashcam. So I bought this from Lazada. Current price of this item is 8,800. I ordered this last Monday, so Wednesday ngayon. So it only took 3 days for the delivery, so thumbs up sa seller. So i-unbox na natin siya mga ka-Fixit. Properly sealed naman. So ayan, Dashcam Drivepro 550. Ultra wide angle lens, 160 degrees, GPS coordinates, dual lens recording, emergency recording, Wi-Fi live streaming. So meron din itong feature na parking mode. We'll get through that later. So check muna natin yung laman kung kumpleto. So ito yung pinaka main unit natin. Ayan. So dual lens camera siya. Meron siyang front camera and meron din siyang back camera. Ito yung pang inside camera sa loob ng sasakyan. Then naro-rotate din siya 180 degrees. Ayan. Isa yan sa mga key features ng dashcam na to. So halimbawa ma-apprehend ka or merong makipag-usap sa iyo sa driver side, pwede mong itutok yung camera sa kanya. Sa mga enforcers, kung meron mang inapprehend ka for no reason at all, ayan, pwede mo siyang kunan ng dashcam. Ayan, meron din itong emergency recording button. Ito yung bypass button niya. Pero yung emergency recording naman, may automatic key feature yun na pwede siya mag-record upon collision, no? Upon impact. Meron itong G-sensor para ma-sense niya yung mga collision na pwedeng mangyari during vehicular accidents. So kasama din sa box itong Transcend High Endurance 64GB micro SDXC. Yan. Na micro SD card. So intended for this particular dashcam. Then syempre hindi mawawala yung kanyang power adapter para sa car lighter socket. Then USB connection, USB mini connection, ayan, papunta sa ating dashcam. So meron din siyang suction cap, suction mounting cap, ayan. We had issues regarding dito sa suction cup na to. Minsan bumibitaw itong suction cup na to. So what I do is pinapalitan ko to ng double-sided gum tape na 3M para mas secure yung kapit mo. Pero hindi naman sa lahat ng sasakyan na kinabitan ko nagkakaroon ng ganong issue, no. Siguro 2 out of 10. Siyempre may kasama din siyang mga manuals. Ayan. Kumpleto yung kumpleto yung box niya. We will install this dashcam and then post a review about this dashcam also. So please watch the whole video. Good day ka-Fixit. So today, i-install na natin itong Transcend Drivepro DP550 dashcam. So I've already removed the unit and the components from the box. Ayan, ready na siya. Okay, so tinesting ko na rin itong dashcam from the other units or sa USB connection. Okay naman, it's working fine. So kakabit na natin ngayon yung unahin natin yung micro SD card. Okay, sa pagkakabit ng micro SD card, ayan. So the printed part facing forward. Ayan, pag may narinig kayong click parang sa cellphone, okay na rin yan. Ayan, tapos kabit na natin ngayon yung junction cap. So mas maganda dito natin siya banda ikakabit, gitnang gitna. Ayan, kung nasan yung rear view mirror, yung pinakagitna ng rear view mirror niya. So igitna lang natin. Ayan. So didiinan natin siya. Ayan, diin tapos saka natin ilalak yung pinaka-lock niya. Ayan. So the reason why inuuna natin to kasi mga ka-Fixit, para matansya natin na mabuti yung dadaanan ng wire. And syempre, kaya dito natin siya banda ilalagay para
yung inside camera niya hindi mabablock nitong rear view mirror. Kumbaga, kitang-kita pa rin siya kasi pag masyado nating itinaas yung suction cup, tataas din yung dashcam. So, mabablock nitong rear view mirror yung ating inside camera. So, ayaw natin ng ganun kasi it defeats the purpose of the inside camera kung ganun ang gagawin natin. Okay, so kabit natin yung dashcam ngayon. Ayan, fix it. Tapos lock in place lang natin siya. So, clockwise yung ikot nito. Ayan, tapos ito rin clockwise. So, pwede naman natin siyang i-adjust mamaya kapag medyo hindi masyado nakagitna, no? Ingat lang po sa paghihigpit ka-fix it kasi plastic parts lang po ito. Hindi po pwedeng masyadong mahigpit kasi mas madali po siyang malustred compared sa metal. Okay, so tanggalin na po natin itong mga plastic cover niya. Set aside lang natin. Ito yung sa harap. Pasensya na po, medyo malikot yung camera, no? Wala ho kasi akong tagahawak ng camera. Okay, so ngayon i-install naman natin tong power adapter niya. Natin yung power cable as much as possible, hindi siya masyado makita para maganda naman po tingnan yung ating dashcam, no? Ayaw naman po natin makakita ng mga lawit-lawit na kable dyan. So unahin po natin i-install to micro USB para matansya po natin yung paglalagay natin dito sa itaas. So, iipitin lang po natin yan. So, mas maganda nga po pala, ito pong ating kable, iikot po natin kahit isang beses lang dito sa ating rear view mirror. Ayan, bago po natin siya ipitin. The reason why, para po kapag halimbawa po, nainitan masyado itong suction cup, may mga pagkakataon po na malalaglag po itong dashcam dahil sa sobrang init ng suction cup, bibitaw siya sa pagkakakapit niya. So pag nalaglag po ito, at least hindi po siya aabot hanggang sa sahig. Dito lang siya maghahang. Dahil nakaipit po yung ating kable dito sa ating rear view mirror. Okay, so tapos install na po natin yung kable. Ayan, ipit-ipit lang. Tsagain lang po natin, no? Ayan. So maganda ang mga Toyota kasi madaling installan. Napapansin ko pa nagkakabit ako ng dashcam sa mga Toyota. Madali po siyang iipit dito. Nung minsan po kasi nakapag-install ako sa Isuzu, hirap na hirap ako eh. So bubuksan lang po natin to. Ibubuka lang natin ng kaunti. Yan. Yan. Tapos po, pag nabuksan nyo na po yan, depende nga po pala sa modelo ng inyong sasakyan, no? Yung paraan ng pagbubukas nito. Minsan may screw, minsan wala. So ito po kagaya nito, wala naman po siyang screw. So ipit lang po natin dyan. Naka-clip lang. Yan, ipit lang po natin yung kable. Tapos yung rubber po dito sa gilid, ibuka lang po natin. Yan. Pag kontento na po kayo sa pagkaka-install niyan, pwede nyo na po siyang itulak ulit pabalik. Okay? Tapos dito po tayo sa gilid. Ipit lang po natin yung kable. Kamay lang po ginagamit ko para hindi naman po ma-damage yung components po ng sasakyan, ano? Yan. Tago lang po natin. So ito po medyo importante to. Bago po natin itago yung kable dito sa ilalim na matting, ikabit po muna natin yung dulo ng adapter dun sa lighter socket para po matansya natin gaano po ba kahaba yung wire na ilalawit natin dito. So isaksak po muna natin to dito. Yan, may power na po kasi naka-on na po yung makina, no? So ipit lang po natin yung wire ito. Yan. So
So ang goal po natin, maitago natin yung wire as much as possible na hindi siya masyadong makita. Yan. So medyo mahaba-haba po yung wire na natira dito. Ang gagawin po natin, tatalian natin to. Yan. Para pag tinago natin siya, hindi naman po siya masyadong nakakalat dun sa likod ng ating mating. Ayan, so talian lang po natin. Then itago na natin siya dito sa likod ng mating. So depende po sa inyo kung paano diskarte ninyo sa pagkakabit ng kable. Pero ito po yung ganito po yung diskarte ko, no? Yung iba po tinatago yung kable sa likod nitong drawer na to. Pero ba't nyo naman po pahihirapan yung sarili nyo na ilagay dito? Pwede naman po dito sa ilalim ng mating. Ano po? Yan. Hindi na po magagalaw yan dyan. So pakita ko lang po sa inyo yung dinaanan po ng ating kable. Magmula sa pinaka dashcam nya, ayan, inikot po natin sa rear view mirror, sa arm ng rear view mirror. At dito po natin siya pinadaan. Ayan, wala po kayong makikitang kable dyan. So naitago po natin ng maayos. Papunta rito sa ilalim. Tapos dito na po siya lumabas. Papunta siya sa car lighter socket. So ngayon naman po na naka-on na po yung ating dashcam, no? So initiate lang po natin siya. Yan, so select lang po tayo ng language. So syempre English. Tapos set lang po natin ng tama yung time. So 2020, okay. Ngayon ay February 28. Set lang po natin siya ng tama para tama rin po yung date ng ating recording. Tapos anong oras po ngayon? 4:25. Okay, so alas 4. So naka 24 hours po ito. So ibig sabihin 1, 2, 3, 4 16 25 Okay, so zero lang natin to. 24 hours. So gawin natin tong month, day, year, the usual. Then ito plus 8. Okay. Ayan, so nakaset na po yung date natin ng tama, December 28, 2020 at 16:25 hours. So check lang po natin yung ating mga settings kung tama. So resolution naka-default sa 1080p, okay na yan. Exposure value, hindi ko na po pinapakialaman yan. Video length, usually 3 minutes, tama lang yan. Display both. Heads up display, disable lang natin. Video stamp, enable, gusto natin merong date and time yung ating video, no? So loop recording, enable lang po natin yan. Para kapag ka nag 100% na po yung recording natin, babalikan po niya yung pinakaunang recording para patungan. Para hindi po tayo nagpo-format ng micro SD card. So microphone po, enable lang po natin yan para re-recording po yung audio. Volume, gusto ko nakatodo yan. Light frequency, 50Hz, okay na po yan. Time-lapse video, naka-disable. G-sensor, dahil ano po ito, no? Innova. So medyo malaki po itong sasakyan na to. I-medium po natin yung ating G-sensor. So mas maganda po na naka-medium. Para po, kasi po ang shock ng Innova medyo malalaking shock na to, no? Kaya okay lang po yung medium. Kasi kung ilolow po natin, masyado mababa yung setting na yon para ma-detect niya po yung mga collision or yung mga minor collision na pwede po niyang ma-sense, no? So ginagamit lang po yung low sa mga hatchback, mga maliliit na sasakyan kagaya ng Wigo, tsaka Mirage, tsaka mga Picanto, yan. So punta naman po tayo sa speed unit. Kilometers per hour po tayo sa Pilipinas. Lane departure, forward collision, speed alarm, hindi ko na po ino-on yan. Depende na lang po sa inyo kung gusto nyo pong i-on, no? So parking mode, syempre dapat naka-enable po yan para po naka-park po yung ating sasakyan at may gumala, may bumangga, magre-record po siya. Basta may power po yung battery ng inyong dashcam. Delay power, 10 seconds, tama lang yan. Auto display off,
Gusto po natin naka never yan para lagi pong may display ito, nakikita po natin kung ano yung nakikita ng dashcam. So GPS status, since nandito po tayo sa loob ng parking ng building, wala po tayong masagap na GPS, pero automatically pag lumabas po yung sasakyan, makakakuha po siya ng GPS signal. Navigation system, GPS, tama lang yan. Headlight reminder, naka-disable lang. Driver fatigue alert, naka-disable lang. So depende na lang po yan sa inyo kung gusto niyo pong enable. Pero dito po hindi ko na po ina-enable, no, kasi masyado pong maraming alert na magti-trigger kapag naka-enable po lahat ng mga feature na yan. So depende na lang po doon sa driver na gumagamit ng sasakyan kung gusto niya pong in-enable, no. So date and time, na-set na po natin ng tama. Okay. Yan. Pwede nyo rin pong i-restore defaults kung gusto nyo pong naka-default lang siya. Yan. So check lang po natin yung recording kung meron po siyang recording. Yan. Check lang po natin kung meron siyang recording. Pasok lang po tayo ng normal recording, no. Dito po natin makikita yung mga normal recording na nirecord niya kanina. So yan, may 4 na. Check lang po natin yung A. Ayan, so nag-record siya. So yung A represents the recording ng front camera. Then yung B represents the recording ng inside camera. Okay, so nagre-record po siya. Then kapag halimbawa meron siyang na-sense na collision, so magre-record siya for emergency recording. Dito nyo po makikita sa folder na to, sa emergency recording folder, yung recording na yon. So wala pa naman po siya na-detect na collision course. Or kung sakasakali na kakailanganin nyo pong mag-emergency record, meron po tayong bypass button sa ilalim po ng dashcam. Ayan, yung kulay pulang button, yan po yung bypass button ng emergency recording. So pag pinindot nyo po yan, automatically mag-emergency record siya. Then papasok po yung recording na yon dito sa emergency folder. Para po, the reason why kailangan po natin yung recording na nasa emergency recording folder kapag may emergency is para hindi po siya mapatungan ng iba pang video kapag nag-loop recording po yung ating dashcam. So protektado po siya from overwrite. Para magamit po natin siya as evidence kung kinakailangan man, ano. So dito naman po sa snapshots folder, dito naman po nakatago, or dito na po natin, dito po papasok yung mga pictures na kinukunan po ng ating dashcam. So kagaya po nito, halimbawa, gusto po natin kumuha ng picture, may plate number po tayong gustong kunan. Kinat ka sa kalsada, gusto mong kunan yung plate number, ito, click mo lang yan. Automatically, mapipicturean niya yon. Tapos punta po tayo ng snapshots folder. Ayan, nandyan na po yung picture. Yan. So ito naman pong button na to is for the Wi-Fi. Ito pong button na to is for the Wi-Fi. So ito naman po para ma-connect natin, pag naka-on po yung Wi-Fi ng dashcam, may i-connect po natin yung ating dashcam sa ating cellphone, sa GoPro application, para po ma-view natin at ma-download yung pong mga video na nakukunan po ng ating dashcam. Okay, so that's how you install your Transcend Drivepro 550 dashcam.